Hingi tayo ng palwa ng niyo guys. Kasi gawin nating walis. Yan guys, isa. Yan. Guys, maglagos na tayo guys. Okay guys, tapos na po yung ating walis tingting. Okay guys, magpakulo muna tayo ng tubig. Ito na po yung ating bisayang manok. Magluluto po tayo ng litson manok. Ating manok. Yan, hugasan muna natin to. Guys, hintayin lang natin kumulo yung ating tubig. Guys, kuha pa tayo ng tanglad guys. Kunti lang kunin natin dito kasi bagong tanim pa ito mga ka-Israel. Para pampapagulang sa ating litson manok. Okay, tingnan natin kung kumulo na ang tubig. Yan, kumulo na mga ka-Israel. Ilagay na natin dito sa mainit na tubig. Yan, para okay na to.
Ito na guys. Yan po yung ating manok guys. Silaban muna natin to. Okay guys, nag-ano na po tayo ng apoy guys, yung baon ng niyo. Dito po ako sa loob maglitson kasi uulan yata mga ka-Israel. Ito na po yung ating mga ingredients mga ka-Israel. Meron po tayong sibuyas dahon, bawang, sibuyas at saka atsal. Lagyan natin ng madek, sarap. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng asin. Dagdagan pa natin. Ayan, paghaluin lang natin mga ka-Israel. Ito ang ating ipasok sa loob ng ating lechon manok. Isa. Pagkatapos ay ipasok natin sa loob ang ating mga ingredients. Tinusok muna natin bago ipasok para hindi na po matanggal o makuha yung ating mga ingredients. Dahan-dahan lang mga ka-Israel para maipasok lahat. Dito naman sa kabila. At ilagay ang tanglad. Dito naman sa kabila, tanglad din. Huwag natin higpitan masyado.
Ayan na po ang ating nagawang litson. Guys, ating litson na manok na Bisaya. Yan. Makainit guys. Guys, luto na po yung ating litson manok. Dalhin na natin mga ka-Israel. Kakain na tayo. Ito tayo sa labas. Kakain. Pakabango po yung ating litson. Yan. Ito mga ka-Israel. Okay mga ka-Israel. Kain tayo ng litson manok. Yan na po. May sasawan po tayo mga ka-Israel. Yan. Okay. Toyo at kalamansi lang po ito. Yan, kain na tayo. Oh, yan, yan, yan. Ay, sarap, sarap. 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 Wow, sarap. Sarap ng ating litson. Sarap. Napakainit po mga kakiyay. Ang ating manok at saka araw. Hanggang dito na lang po ako mga ka-Israel. Bye bye.